Natago na sa mga kapatid. Out. In. Look lang. Tamang pa lang. Robot mo daw tinatakpan. Sabi ko baka may kabahan. Sabi ni Jelvin, ba't mo daw tinatakpan? Yung daw mo, sabi ko baka may kabahan. Jesse Johnson. Baka dalawa kayo. Si Gerson lang daw yun. Baka may dalawa mo na kayo. Kaya pala blooming si Rose. Oh, blooming na. Sabat na yung bayad na yun. Ano yung budget nito? Freshness all over the body. Anong squat? Anong squat? Maganda mo tayo. Sino nga nagpapalit? O sigaw mo pakit mami. Pwede mo si Eden. Gusto tayo pa sigawa. Hindi na yung Singapore. Yes? Yes? Open. Gusto mo muna lakad. Ay, game! Lagi na lang kami ito. Ayun.
Okay. Unit na tayo video. Mabagal lang sila. Video ka pa?
Diyan sa... Outside. Kabaling? Sakit ng mata ko. Pahapdi niya. Hi! Tuturuan namin dito siya. Hoy! Diyan nagka-commentary ko. Video na natin. Oh, pumalo ang ilong. Oh. Sabi na yung ilong. Hoy! Puta! Kulang sa rhinoplasty. Oo. Sa'yo talaga yun. Magbibigay naman tayo kay Jelvin. Oh. Anong masasabi mo ko? Sakto lang. Hindi ko naman yung bago din sila kasi kababalik ko. Ano na? Dalawang 21 daw. 2 sets lang.
outside. Nakita ko. Alam mo, parang babae. Bakit yung sila XP ko yun? Wala XP ko dito? Ito yung 800? Ay, 840? Oo nga. Wala namin mo. Nakalaro nyo na ba yun? Hindi ko mas Zed, taas raketa pag nasa harap. Zed, taas raketa pag nasa harap. Pag may mababa. Para maampas mo yung mukha ni Gerson. Oh, di ba? Dapat sa mukha ni Gerson eh. Sa ilong pala. Oh, tak.
Oo, si Taylor. Kumlaw din namin.